Face mask. Ayun sa akin ang Teo, shawarma. Lili, dinardaraan ko. Nag-enjoy ba kayo mga bata? Opo! Kayo mga tanda. Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, pupunta kayong Baguio. Yes! Yes, Baguio! Legit, Baguio to guys. Si Isong Baguio. Kita-kits tayo dyan. Hindi. Dahil sobrang hangin dito sa amin, sobrang lamig, magcha-challenge tayo ng pajama challenge sa bayan. Bibili kami ng handa sa New Year. Tingnan namin kung saan yung aming kahiyan. Kung pagtitingin. Okay, irampa mo yung pagmante. Rampa. Isa-isa. Ikaw mo natin. Sige, post mo. Yan, si JJ. Ayan, wala yung pan ko guys. Hindi ko Face mask mo asan? Face mask. Next, ang tinagaya. Hindi ko na alam. Pasok na ka green. Saan punta? Tudo mo? Let's go! Let's go! Okay guys, nandito na kami sa bayan. Si JJ oh. Guys, nagigising ko lang guys. Nagising ka, nandito ka na sa bayan. Oo. Kakain muna kami guys. Galing ka sa hotel guys. Galing sa hotel. Wow! Walang halian. Sabi-sabi kayong tatlo. Para kayong mga regalo. Mare. Oy, Mare, saan punta mo? Yan lang, Mare. Taray ni Mars. Mars, ganda ng bagong Mars ah. Ante, dat ginamit mo yung blue. Yung binigay ni Tita Cathy. Kaya. Oh, may dala kami mga bata oh, na nakapag-pajama din oh. Dalawa na yung nakatuka. Sangkin, si Kuya Billy, si Sir Joby, mauna. How do I do? Ay, mga alalay ko, Mare. Kami yung mga alalay nyo. Kain muna kami guys, kasi tanghali na kami nakababayan. Alas 12 na. Tinapos pa namin yung aming sinisikan na kwan. Paniman ng Yes. Deserve namin mag-Jollibee. Dahil 1 week kami sa isla. Tara na! Ba't naka-ternong green pa kayo? Nakapajama rin talaga kayo ah. Oo eh. Nakapajama rin sila. Kaya nga. Wala ka di. So okay nga eh. Nalive pala yung Nahiya ako. Magganto ako. Wala ko Ayan, okay na. Okay na? Oo. Nakamas ako guys. Oh. Naka Patingin sila dito pala sa harap. Naka-close net. Ano kayo? Nagtala na sana tayo ng pitchen. Hindi, mas malalaki sa amin. I love Jollibee. Smile, baby girl. Ante, oh, picture. Diyan ka, ante. Diyan kayo kay Jollibee. Ay, tara na. Good morning po. Happy holidays. Ba't di? Maganda-ganda eh. Bakit? Kulang pa ng kuwan dalawa. Doon na lang yung dalawa ko. Magsulo sila.
ito masyado. Eh? Hindi ah. Hindi ah. Hindi yan. Ako na, oh, puro balat. Natuwa na tayo ng dating Bo! Ako ito yan. Manghang to, Bo. Manghang. Oh. Spaghetti pa baba. Spaghetti pa. Di akin na to. Yan na sa'yo. Hindi lang inumin mo. Baby ko, saan yung baby ko? Wala kang baby na. Oh, long ba't nagtulong ka nung nagpan kami ng sibuyas? Ah. Bye lang na kayo. Kain tayo, guys. Pagkatapos magtanim ng sibuyas, magbunot, mag-jollibee. So, mamaya ka na dyan. Kain ka muna ng kanin. Wala tayong susara pa. Kain tayo muna guys. Why? Tulo ng laway ng baso. Laway ho daw. Kain po. Kain po. Ayun, sarap. Yan, si Tambo nagtulong yan eh. Nagtulong ka ba, Tamba? Anong ginawa mo? Naghakot na? Naghakot ng putla. Very good. Ano? Sold? Ulang pang-ano. Kulang pa kanin. Kulang pa kanin. Tagal ko na lang doon eh. Ay, po daw extra rice. Mag-order ka doon. Ate, extra rice po. Oo, libre na yung ano, extra rice. Sa yung Christmas naman din ngayon. Ganon. Dinagdagan ang kain, hindi ko gusto ulam eh. Ito buhay? Ano, sold? Hindi pa? Kulang pang kanin? Spaghetti pa oh. Alam mo naman itong ginatira-tira nga nila kasi nawala kasi ng kanin. Kaya manok pala, ano, palakan. Sige mo na yung manok mo. Ilan mo isa? Ano na yung manok mo? Wala na. Ha? Ayan, okay. Kumain na, tapos. Tapos mo. Tapos. Tambuhay? Hindi ba itang buo? Buo pa? Saka na lang mag-awi. Malalagad. Ano yan tayong? Ano yan? Nagsasaron ka ah. Take out. Take out. Para kanino? Para kanino yan? Tayong. Para kanino yan? Sa akin pa rin. Sa'yo ba rin? Magkilaban ako mamaya. Kulang pa rin yung kinain mo dito. Konti ng kanin nila. Sabihin mo eh. Shout out Jollibee sa mo. Damihan nyo naman ng kanin. Sabihin mo. Sige. Mag-guys ng Teligaya. Tingnan natin yung pan loob. Mag-rate din natin yung Teligaya. Bakit? Ah, kalaki-laki yan lang yung laman. Lasaya kaya kinuha to. Ala, mamaya. Pagbintangan siyang nag-shoplift. May ganito siya. May national naman ito. Matanggalin yung price mo. Ay, ito. Lipstick. Ay, nasa pala tayo. Nasa... Ganda naman ang bag ni Tita. Raya. Ano yan? Mayroong faktura, guys. Faktura? Ano yan? Kanina to lang. Kay mama ang kinakabili niya. Kay mama ma? Ano pabili? Ano niya? Itlog, pugo. Kiyat, mansanas green, yogurt. Aba, may yogurt na, may Yakult pa. Ano yan lang sa inyo? Kung ano binigay ay? Wala. Kay nanay. Ito eh. Ay,
Take out doon, sayang. Ano ka po? Kaubos. Wala, may garter pa yun ang tayo. Oo. Kasi Maluwang. Maluwang. Ba't kanino ba yan? Tingnan nakabra ka? Siyempre ah. Hiniram mo lang? Kay Sarah. Tapos nakabidya. Oo. Takman na eh. Tingkoy. Doon na, ligaya. Ano bili mo, ante? Mantel? Karpet? Mantil lang na isang yerda. Mantel na isang yarda. Kalaki-laki ng bag mo. Oh. Mahal. Ay. Morning po. Ano yun? Walang Wala pa. Hindi pa. Check mo naman yun eh. Pang New Year, patotot. Pera ka naman lang eh. Silang po kasi na mamaya. Oo, sa taas. Hanapan daw natin ng mantel si Auntie Ligaya. Salamin. No? Patahiya. Tapos namit pa namin si ano? Si Sir and Mrs. Sarabas. And thank you so much po, Jeff and Mrs. Sarabas. Pahiya yung usot namin eh, oh. Up like this. Challenge nga eh. Kakayanan ka. Saan sa Tiligaya ay? Yung mantel? Ayun ba yung mantel? Ay, ganyan. Ay, O yan ang partner sa damit mo. Hindi kasi nakabasag si nanay. Sa? Yung kay amo, yung ganito, bayaran niya rin ng ganito kaya ako magbayar. Bago ba yun? Ango na. Ayun, choice ka bago. Sabi ko na hindi ka makabili ng bago sa bahay, sa iba na bibilhan mo. Nakabasag gaya, Minay mo. Kaya nga Tawag mo nakabasag si si Lila nanay. ma, andito yung mantel ka mo. Dito na lang kaya. Tinanong mo sana kung magkano yun. Ganito rin daw, 400 daw yun. Eh, 320 man din ito. Tama na yun. Tagay mo na yung print. Kaya nga. Ibayin ko na lang ng kulay. Yung antel, ano, antel pa say? Saan dyan ang antel? yung kwan, may prutas-prutas. Ayan sa Ah, gusto niya. Ay, ito, ante, may prutas-prutas. Oo, may Gusto niya yung may prutas-prutas, besh. Yung may ubas, mansanas, para kahit walang prutas, meron ng ano, sa lamisa. wala nang ibang kwan. Ito. Ito. Ganda, lagi na. Oh. Ganda to. Green. Color of the year. Anong color of the year pa nga? Ito sa akin. Oh, tayo sa White and gold. Ayan. Charing lang. Alto. Ewan ko yung magkano. Parang madali mo no, pigis to, ante. Ang hinata ah. Ate lakas kita ba ni? Ikaw, magmantel ka rin, ante? Sa lamisa? Oo. Dalawat kalahati pa namang yerda yun. Parehas talaga kayong ginabiling magdalaway, no? Paano butas na yung martin namin. Pinatluhan ni ko ng kaldero ng butas ah. Uy, kayo dyan. Ah, maganda-ganda. Pagalitan kayo dyan. Ito, maganda rin. Iya, maganda rin. Ito, ligay, maganda rin ito. Oh. Ang laki. Parang karpet. Hindi ko ah. Pangkon ata. Ano na? Linoleum na yan. Pang simento na ito eh. Ito guys, yung napili ng Tiligaya. Ito naman kente kasi. Pang plastic na. O ito, magandang tinilas yan. Kasi 25 pesos. pangbahay. May dalawang sinira. Kawal. Oh, 25. Oh, bili na ate, bili na. Murang-mura.
bumili na ganda. Bagay na bagay sa pamilya. Ang ganda. May bawal pa kayong ginagawa mo. Ay, kaplit ka. 25 na lang, ilagay mo pa sa pagbantay. Kanina ba kayo, ne? Sa akin, kaliliit mo. Wala na yung malalaki na ubos na. Walang malalaki. Bakit kasi to? 25 lang. Bakit siya? Kulay ba't lang na eh. Kasta sa akin yung tingan. Ano yan? Matibay pa. 100. 100. Ay, ito malambot. Kaya lang, ba't orange? Para siyang drago. Ay, kwan. Pag na naman. Kalapad man. Maganda nga yung orange eh. Sukat-sukat na. Kalapad. Di pa malapad. Dapat. Baka pang lalaki. Ay, Spartan. Ito pala yung Spartan. Naglawa. Ay, Baka naman Spartan. Size 6. Ano sa'yo pa? Tinignan niya yung price. Sabi niya, nato 62 yan. Diyos ko Ito na lang sa sandaan. Mali, tag-isang daan yung dragon na lang sa'yo eh. Ito nga, dragon fruit. Dragon. Chinilas nga lang, hindi ka pa makapili. Oo. Kainin lang ni Cooper. Pinalit ni Kupa. Oo, nagbago na si Cooper. Ayaw niya na ng chinilas. Ay, yun ang mumuray. Gusto niya Spartan naman ngayon. Gusto niya yung bago ni Cooper. Ay, niya mag-left ng lupang sa kayo bali. Ito na sa atin. Okay, yung mga bata, wala ang nakuha. Dito sila sa first floor. Aray, kawawa. Barel. O, pabili ka na ng barel. Saan ang galing dito? Diyan sa baba! Diyan na! Tayo. Tatawid tayo. Aglampasok pa yung nante. Bilihan niya rin daw si Purao, si White niya. Yung asawa niya. Ay, mahal mo rin pala eh. Kala ko ba hindi mo na love? May LQ lang sila. May asim pa. O, bilhan mo rin ante. Ikaw ante. Ay, Bilhan sa ba? Pimarsay. May Stephen pa siya. Drago. Alam mo rin yung kasi eh. May kinilas pa daw sa Di kasi Pimarsay. yung 10. Hindi pa daw narunot. Hindi pa daw naabutan yung chinilas ng Kalmarasig. Pwede pa. Ito, no? Maganda yung Spartan guys. 9.5. Tapos pasal kayo lahat sa bahay ah. Ang susuka. Kagatin na yung Cooper lahat yan. Lagyan mo yan ante ng LT ha. Baka magpalit tayo. Elte, Lorna Tolentino. Lap trip. Pang lalaki yan, Peng. Ito. Ha? Pang lalaki. Malambot kasi siya. Ganda sa paa. Pangbahay lang man. Ba't kailangan may pang lalaki, pang babae sa tinila? Bagay, lalaki ka naman. Ito naman, balikan siya ng lalaki ata. Oo, bakit hindi? Ure-ure. Wow. Pili pa yata ni White. Ito na lang gatangan, pili pa ay. Kumpar ko ni White tao. Tayong, ito oh. Akin ito! Meron ba yun? Ito naman po! Eh, dito nga! Pagbaril-barilan nga kami. Diraan ko nga din yun at na-invite yun. Hindi pwedeng buksan ito. Andre. Ha? Hindi pwedeng buksan. Hindi pwede. Taray man nila to. Madami yung mga bata dito. Binibili na nila yung napaskuhan nila. Tingnan mo baga. Dito. Magkano paskuhan mo? Ha? Ikaw? 500. 500 ba? Sa akin, ano to eh, masapapalot lang. Mansanas, ito, mansanas. Kulay green. Ay, green naman sana. Sa galihin talaga sa pink. Bakit? Bihira lang yata yung gano'n. Kailangan green naman sana. Hanapin ang green naman sana. Anthony kaya, napanbilin mo. Andito tayo ngayon sa San Jose Public Mall. Kunti lang nakabukas.
Kaya kanina, naka-300 na kasi. Na dyan? Pinili mo dyan? Naghanap nila ng green naman sana. Hindi naman sana. May purpose pa ba dyan? Wala na? Stick na ko dyan naman sana. May bawang na tayo. Ang hirap hanapin yung green naman sana sa Teligaya. Nagtanong kami ng kuha ng sibuyas, kilo, 400. 400 na ang kilo. Ano isda? Yan kaya oh. Ayan o, ganang go. Magkano kilo po? 120 po. Dantay mo na. Magdaan lang, magbili lang po. 1 kilo po sa akin. 1 kilo. Dito rin kami guys, nagbabagsak na ng dragon fruit. Wait lang po. Ayun po yung nagbibili. Ayun na yung green naman sana. Kanina pag-harap ng green naman sana, ang hirap. Ayan, ay kakiyat niya. Bayan Teligaya. 1 kilo na tuloy yung binili niya. Okay, sa iman sana. Malaking mansana. Oo Mahal, kurte. Ay, nagtay. Ayun o. Ayun, ukyat-kyat sa taas. Saluta. Ilang mansanas? Kami si Pagdaan? Apo. Nako. Ang hirap naman maglihi. Ay no, masana si Grace. Ibang klase maglihi sa Teligaya. Maglihiyan. Feeling. nanay. Ito po. Magkano kayo? Ang saan? Isa kalahati ng no po. Kalate daw ante. Kalahati pwede, ho? Te, babot na ng isa ng green apple, te. Dalawa. Dalawa daw. Ba't ano bang lasa ng green na yan? 180 po. Pwede bang kagatin mo na yan? 40. Ganun din. 80 plus 100. 180. Mayroon pa pala yun, no? Buta. Ano mo din may batang sa mga ito. 80 po kalahati. Grabe yung faktura Wala ko, wala nang kikyam. Mas marami pa yung Kikiam, kikiam dito. Kiat-kiat yan ante. Kikiam. Kikiam nga kikiam. Tatay pa kikiam. Kiat-kiat. Ganyan o yung Wala nang kayo kilo. Andito kami ngayon guys sa plaza sa San Jose. Guys, pinagtitignan ng kami ng tao. Ano man itong mga to, mga nakapagtulog. Di ba na kaya na namin yung 24 hours na naman? 24 Ay, hours. 12 lang. Alam mo, bukas na tao. Ubay diretso na yan sa higaan. Sabi nga ni Kuya Jeff, Balik kami sa... diretso na daw sa higaan yan Balik tayo. kami sa hotel. Galing kami sa hotel. Ayun ang shawarma. Saan na yung dalawang bata? Train, brum na sila. Pwede matanda dyan, di ba? Dali, try natin. Oo. Di dyan ka. Ay, hindi ko mapandar yan, tay. Kulay ng tao. Ay, tayo! Sakay! Pwede ba matanda dyan? Ay, sino bang gano'n? Pwede ba tanawin mo yan? Kaya isip bata? Balan ng isip tayo. Sino nagapano? Dalawa sila, oh. Kayo, kuya? Ay, Hindi ka ako sila. Bala ko dyan. ay lang. Ano ang lagay? Okay ka rin dyan? Okay na! Tara, si Isang po. Wala ka na, wala na si Tondo. Ano? Tara. Hindi ka kasya yata. Try mo nga. Asa. Sige po, kaya po kayo dyan. Hala, parang magtumbling ako. Oy, pares na mo ito pa yung Oy, dali na, Sen. Ay, tanda ba? Ay, sabay-sabay. Wait lang, stop.
sasakay ang buntis. Siyempre. Natapos na yung paano natapos na rin lang yung oras niya, hindi pa siya nakakaalis. Ay, tanda! Apa! Hindi pa kakaalis. Hindi pa kakaalis. Hindi ka na rin makalis. Aray, time's up na si Balong. Lang! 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 Balong! 7 minutes ka! Mamaya. Hindi ka na nakaalis. Ay, bilisan mo. Asan na si DJ? Wala, hindi na makaalis. Time's up na sila, Balong. Tandaan lang eh. Dali lang. Wait lang. Hindi na kayo. Bilis! Wait lang lang. Sigurado yung nakasunod kayo, ha? Ayun na! Go, Jike! Nakapantulog, naglaro lang. Bilis! Nalauli ng Jike! Tapos na daw. 10 minutes na. Okay na. Oh, yung dalawa pa kami. Oh, di ba ka nakalis na yan? 40 yung dalawa. Baba ka na dyan. Tapos na. Enjoy ka, Je? Nag-enjoy ka? Next sa bata. Nag-enjoy ang mga bata. Ano lang? Nag-enjoy ka lang? Lang, nag-enjoy ka? Sabi mo, pumbutang ko na ako. Dito kami guys sa Sister Corn ni Ate Dalia. Sa Ate Dalia yung mapapanood nyo guys, minsan kasama siya ni Mrs. Guys, tuturuan tayo ni Pogi mag ano, Nick Darwin. Ayun, pag ganun pala. Para mabilis. Ano ba siya? Dariel? Ah, si Dariel. Single ka ba, di ba? Oh, mine na lang guys. Single ka. Sarap yung ano, Okinawa. Guys, nung bata kami, ang mga manang-manang kami nung kabataan namin. Hanggang ngayon. Tapos yung bata ngayon naman sexy ni ate. Hanggang ngayon manang. Mga manang. Oh my goodness. Panis kayo kay ate. Ganyan din yung nagabili dito kanina. Hindi ko yan kaya, be. Nakapila kami na tatlong mga senior. Oo. May bumuling naka-crop top na nakaputi. Sabi sa amin, oh. Sabi niya, kagigising lang siguro to. Mga manang. Dito. Sabi ng tiligay doon sa French fries, di pa pala luto yan? Sabi niya doon sa shawarma. Sabi ko, ayun sa akin ang tiyo, shawarma. Lili, dinardaraan ko. Dinardara.
Hala, dinardaraan ka. Hala. Kabili nga po. Ano balong di ka pa nabubusag? Kanina ka pa kain. Napanlog. Ay. Masamang luma. Ako po. Ay. Isa lang po. Ay, si ano pala to eh? Si anak ni Glenn, Kuya Glenn. Ay! Ikaw, nakagala ka mag-isa ito. Ito po. Ay, yung mga anak ng Team Oxeon, kita namin. Team Oxy. Mga naka-crop top. O, samantalang tayo, Jay! Versus, Be, tayo ka nga, Be. Anak ni Kuya Oy, Frank yan, oh. tinatawaran nila kami. Tinatawaran nila dahil sa outfit natin. Nakapangtulog daw tayo. Hindi, tayo ka, Be. O, yan, anak ni Kuya Frank. Naman nakakrap ka. Tinatawaran tayo. Binatawanan mo kami, Be? Yung suot namin, ah? Oo. Galing kami sa hotel. Ah. Ito anak ni Kuya Galing na- Glenn. O, tayo galing ka na sa naman. hotel. May pa-crop top ka rin, may pa-pusod ka din. Pares din silang damit, oh. Siguro may mga kadate kayo dito, no? Wala ko nagpakita ng puso. Isumbungan kita kay papa mo, ha? Ganyan nga kami dati, hindi pa kami ginabayagan mag-ano. Mamaya baka maglabas. may nagtawag sa inyo dyan. Sumama-sama namin kayo, ha? Hindi kami madali na yakit. Nung kaedada namin kayo, nasa talukan kami, gata na eh, ng palay. Damo nawit ng ubingin lang. Sino magkapatid? Sino dalawa? Rune. Kasiksi niya ula. May dalagang din pala si Kuya Frank. Kasiksi niya. Hala, sige. Ilang taong ka na, Be? 13 po. 13? Nagregla ka na? Ito ay nagregla ka na? Nagregla ka na? Mga dalaga na pala talaga. 13 versus baliktarin mo 31. Namukaan mo kami. 13 versus baliktarin mo 31. Nagliwan ako kunyari. Oh, yan. 13 versus baliktarin mo 31. Ay, nako. Hindi pa kasi kami nakaputol ng ganito. May kurtina kaming ganito. Nagputol pa kami. Okay, pauwi na. Bye! Bye-bye na. Nag-enjoy ba kayo mga bata? Opo! Kayo mga tanda. Siyempre. Enjoy na enjoy.